What's up mga hunter, for today's video mangunguray tayo dito sa bundok. Gagamit tayo ng lambat. Ito mga lambat. Madaling paraan lang to mga hunter. Kasama natin Hunter Paul. Magandang hapon sa mga. Magandang hapon mga hunter. Hunter Francis. Magandang hapon. Hunter Kulot. Magandang hapon. Hunter Brian guys, magandang hapon. Stay tuned at ito ang Ilocano Hunter. Ayan, hiwalay yung mga grupo mga hunter. Mag-trap muna tayo ng ganito, yung ating lambat, para mamaya pag magmemerenda kami pagkatapos mag-trap, tapos magkukuha na, magpapandaw na ng trap mga hunter. Stay tuned. Stay tuned kayo dyan. Happy viewing. Ha? Ayan si Hunter Kulot, Hunter Francis, Hunter Paul. Nagtatrap sila, hiwalay na. Kasama yung magkapatid, dito kami ni Hunter Francisca. Mga Hunter. Ang pangalan ko ay Hunter Francisca. Kasi siya ay babae na. Ay. Ha? O yan, nagtatap si Hunter Francis. Ganun lang, basic lang. Mahirap to kasasahad ko guys. May buhok na. Ay mga hunter, ito yung itsura ng lambat natin. Ayan, asa butas siya. Tapos andito, nilagay dito sa may stick para kapag nakuha siya mga hunter, hindi niya mapaloob yung lambat mga hunter. Mag-trap muna tayo mga hunter. Oh, ang daming butas dito kay Hunter Francis. Oh, ang laki ng butas pa niya, no. Ni, dakil ato niya. Lalim natin eh. Trapam adwa. Kasi ang laki ng tae. Yung pop niya. Tae to, tae to. Tae to. Doon na kayo. Sa Ang laki ng tae, oh. Ayun, oh, tignan mo. Oo, mas malaki sa'yo. Lagyan mo, ah. Oh, wag masyado nakikita ang butaw ng shirt mo, oh. Malin? Ikatam to. Pa-sponsor ng short ni Francis. Butaw ba? Hindi ko na. Butas ba? Wag. Ganon. Huwag daw ganon. Ha? atin lang. Ito nagtatap din si Hunter Kulot. Dalawa yung trinatrapan niya, oh. Basic trap. Magkabilaan. Ay, Sergio. Hanggang dire. Ito si Hunter Paul, oh. Lakad. Lakad matatag. Ayun mga hunter, babalikan ko kayo mamaya. Tutulong lang tayo magtrap para mabilisan lang. Ayun, laking butas nun, oh. Para mabilis lang to mga hunter, kasi madami tayong lalagyan ng trap. Din sa una pisa ito, eh. Na? Ni? Ako ng pan-trap natin. Mudre. Ito, maglalagay tayo ng trap dito. May butas dito mga hunter. Ito. Ayan. Basic lang mga hunter. Ito yung ating lambat, oh. Tanggalin ko lang, hihiwalayin ko lang. Ganyan lang mga hunter, oh. Lagay mo lang ganyan, oh. Yan. Tapos kuha ka ng tusok lang mga hunter. Ito, tusukan mo dito sa gilid-gilid niya. Yan. Para hindi matanggal mga hunter. Ayun, tapos na.
Basic lang talaga. Pinunta tayo dito ng butas mga kanter. Balikan ko kayo pag nakatrap na kayo mga kanter, baka malobat tayo, no? Tignan nyo kanter, ang laking butas nito. Panigurado malaki to. Malaki pa yung butas ng ilong ni Paul. Kasi kakahukay lang, tignan nyo yung dinaanan niya. Ito mga bakas niya mga kanter. Ang laki nito. Ah, pinagadipan mo. Hana kasta. Hana mga lano ka dre. Hana mapaunag. May salangtan eh. Dudugom. Mahilang-hila lang. Nagrasipay ati pa mo ah. Tukulso. Aduh, data. Ati may salagam yung Paul. Atani, atani. Ano may paulog dat? Ano maalata? Atani. Kaman dre. Tignan nyo guys oh. Malaki to. Sobrang laki ng pup oh. Grabe. Sang dangkal na. Malaki to. Panigurado. Nandito. Ah. Tignan nyo to mga kanter. Ang laking butas. Oh. Oh. Sang dangkal ng kamay. Ang lalaki din ng tae. Malaki yan mga kanter. Dre. Katugkaram ah. Babalikan ko kayo mamaya mga kanter. Pagod na kami. Ayan, what's up mga kanter? Tapos na kami mag-trap. So magme-merienda muna kami bago pumunta magpandaw. So kanter, mapupuno to. Okay. Magpapandaw na tayo. Unang pandaw. Kay Francis. Ano nala? Beremwar. Kay Paul. Hindi pa lumabas tre. Siguro sa taas yung mga lumabas na. Oh, tignan nyo. Ayaw maglakad ni Kulot dito sa katubigan. Kaya ayun oh. Nagpaka-ranger na siya. Mga kanter. Woo! Lalim. Ops! Ops! Masa ba dre? Garaw. Kanina yan. Hoy. I-video tayo amin ah. May isa dito. Hoy! Gumagalaw oh, gumagalaw yung ano. Nanda makimapanta dere. Itong bunag. Mga dyan. Ah, huli daw doon kay Kulot. Huli din dito. Kay Kanter Francis. Malaki daw ay itong andito. Sabi niya. Huli ba hindi? Huli din yung mga akin doon. Huli oh. Malaki ba yan? Uy! Nice! Nice shot! Nice! Laki! Laki! Yan mga kanter. Nakuha na yung andun. Hinuhukay yung ano. Ito yung sinasabi ko na magpapatagal. Hinuhukay yung ano kasi pinaloob. Ang dalawang magkapatid. Si Kanter Paul tsaka si Kanter Kulot. Naka 1 down na kami. Ito 2 down na to pag ano nakuha. Diyan na. Diyan na pre. Malalim pa pre. Nanguha. Ano no? Bidom ah. Dalawa na ang huli ng trap ko. Nangala di dakkel nga paka ka gani. Ano pa tang? Ni. Tignan niyo to oh. Ayun siya oh. Oy, Kulot yan. Oh, oy. Lumalabas na oh. Oy. Halika dito, oy. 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 Tatlo na oy. Wow, ang galing mga kanter. Katong. Gusto to. Pagkargang tigo. Oy,
Pinupusot ni Hunter Francis, oh. Oh, tinatanggal niya yung lambat. Ito yung tinatawag nating basic trap, mga hunter, basic trap. Nahihirapan yung dalawang magkapatid dito. Oy, dalaw ah. Ito nga dyan eh. Nangalamin na yung pakakutan. Dito na yung kagaraw dan eh. Dati. Hey, mulag mamut. Kamanin ni. Guido mo dere. Ikikaya. Amoy ko na. Nahihirapan yung dalawang magkapatid dito. Tansya na hunter. Unang pandaw, yung mahirap. Mahirap pa. Nanguha to. Trap mo to kulot. Itong nanguha dito. Yes. Oh, trap. Te? Ikat? Ha? Ha? Hananala? Dapat ta dere. Ngala? Ha? Wen? Siyempre atrap ko yan. Bira lang hindi manguha yung trap ko. Uy. Uy. Hindi, sakto sa. Good size. Uy. That's nice. Okay. 3 down. Bakit ganito? 3 down. Ito itong kulay. Violet. Kulay dilaw. Blue crabs siya. Uy! Tatlo. Ang galing. Ang galing ng mga gantong trap mga hunter. Basic na basic. Andyan na. Kuha na ka hunter Paul. Hinahawakan niya na daw. Tara tignan mga hunter ang hinahawakan ni hunter Paul. Ako'y tagahawak na. Mga hunter kasi kailangan talaga. Hinahawakan mo na dre. Gana di bukot na. 49% na tayo. Dord ito ramot na dyan may simpay tayo ramay ko namang duwat. Patong na. Nahihirapan ng dalawang magkapatid oh. Magkapatid na kami oh, lalaki. Sira na. Ba't a good Ay, size? patamata. Mapatalo ko. Laki ba yun? Ganun. Ito. Isang mo na. Pwede maiangap ang ball. Madi. Zedan. Zedahi. Katong minta kita taga na ako lot. Magkapatid po yan si Hunter Kulot. Kung titignan nyo mga hunter, hindi kami nagkakatugma ng mga damit kasi sabi ko black. Eh sabi ng dalawa, may black din naman yung may puti. Kaya yan. Kami ni Kulot yung magkaparehas. Tignan nyo oh. Yung dalawa magkaparehas naman. So hindi kami nagkatugma. Kaya Uray. Nahihirapan tong dalawang maghukay. okay ko. Okay, positive na tayo mga hunter. Dito pa lang oh. Yung lalaki ng ating kuha. Ayun na. Wala. Ayun. Nagpakita na. Ayun. Okay. Ni! Tinikulo. Okay. Wala na yung mga sipet. Natanggal na. Abi babay na sampul. Sinagala. Tini, dapat ko tanga doon eh, nangala. Kati ko pala si Simon eh. Allah. Trust me. Ang lalaki ng mga yan. Oy, hinila. Hinila, wala. Ito na. Ay, wala rin. Hindi rin nakuha. Gigidin tayo. Rumor to pwedeng damera. Hindi nakuha. Sayang. Hindi ka. Yung malaki, tignan natin. Doon ako na-excite. Malaking butas. Hindi nagalaw? Hindi nagalaw. Okay, diretso tayo doon mga hunter. Hunter Paul.
May mga trap dito ni Kulot. Saan dito? Trap na ito eh. Wala. Hindi pa lumabas. Lalabas mamaya yan. Panigurado. Yan. Okay. Dakal. Ayan mga hunter. Bali yung mga natatanggal mga hunter, binabalik namin. Bali ano, ito yung trap pa namin para may pandawin kami mamayang hapon. Ibang vlog na yun mga hunter. Stay tuned kayo dyan and stay put. Stay put, manaki. Wala bang trap dito? Sama-sama kami magpandaw para makita lahat mga hunter. Makita lahat yung mga nakukuha. Grabe. Ba't ayaw manguha nito? Ang lalaki oh. Ayun siya oh. Pumasok na. Ang lalaking butas oh. Sana lumabas ang mga yan kasi ang lalaki mga hunter. Oy, sakin yan, sakin yan. Ano nala? Dudak lang kita. Punta tayo dun sa kabilang bangil. Kita. Nangalat ah. Dalawa? Oy, dalawa daw. Dalawa daw. Sabi nilang dalawa. Eto si Canter Kulot saka si Canter Francis nagunan magtanggal ng nakuha. Ibunang manong. Parehas malayalim daw. Mga Canters. Ikaw, may katluan. Tama nga, marami na pagkalingan kayo. No? Ayun, kuha nga yun. Oh. Ha? Ayun na. Kau tuh mandre. Siya. Ako to. Pinaut na. Na, malahan. Wait lang dre. Nagpangato ate pa na. Ato? Enggak, tatigdag niya. Nalakon. Ang pamantang wala. Ito kan? Yawatig mo. Ako ka dre. Tumalaw na ni, apay. Nabitakon. Tumalaw Eh? na. Yan yung ilo mo. Napunit na yung kanay. Mama sa ate, ramay na nga may kiganakaw. Isang kamay na yung ano, hinahawakan ko. Nikaki din. Nikadikit na yun. Nikatan. Huwag ka dre, di mo kadin. Ano? Canter brand. Malaki to. Kaya pa? Kaya to, kayo. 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 Paano yun? Kini kulo, toy. Lalaking linta oh. Unahan tayo kina Canter Francis andun sa kabila. Ano? Canter Francis. Canter Francis, okay ka ba? Okay lang to. Steady ka lang. Buksan mo dre. Kani. Kaya. Buksan na. Malapit na guys. Buksan mo lang. Ay request pa lang ating mga subscriber mga hunter. Pati kasama ko pala. Sabi nila magtagalog daw. O request daw mga hunter. Kasi hindi daw nila naiintindihan ng mga ibang language natin. Ito lang kulot ni, ito lang. Tagalog ko ah. Ay dito lang kulot. Kakasabi lang eh. Ayun, pinagtutulungan na. Malalim to guys. Ilang percent na yung candle pod? 31. Bilis. Ito na.
Ito na siya. Nakuha mo na. Dere, may talang na. Kasuro daw. Aw. Oh, nauna na ata si Hunter Francis ah. Hunter Francis, nakuha mo na. Ha, kita mo lang. Ano? Bilisan na, bilisan na. Ito lang. Ito lang. Ito. Maalano kan. Ito lang. Ito. Malapit na. Eh, 29 na ba nagpaspas? Ganan na yung sa baterya. Dijelatan. Oh. Ito pa lang. Ma, ito yung dre. Ito mag-alala dito. Uy, nakawala. Ito dre. Ano? Dito. Katalawatin niya. Nakawala daw kay Hunter Francis. Mahina to. Ako, di ko binibitawan yung isang sipit. Uy, naalan. Kasi ano, pag nabitawan ko to, makakawala to. Ito lang. Ito lang natira. Ipit na. Wala na. Sinahirapan mo ako. Kulon nyo. Ilabas mo, Hunter Brian. Uy, nawala yung sipit. Ilabas mo. Ilabas mo. 10 kilo. Naburbur na pati ipit. Ano? Uy! Ang laki Ang oh! laki, ay, huwag kang bumalik. Uy! Well played. Nice. Lalaki. Laki guys. Ang laki oh. Oh, laki oh. Ito na yung mga nakuha natin guys. Mga Hunter. Yan na, medyo madilim. Mamaya na lang paglilinisan. Ng camera. Kali niya. Okay, 26% na lang tayo. It's okay. Damdam ata. Dadakol agad kita ano talaga rumwar. Dadakol agad kita. Huli. Wala. Wala kulot, wala. Nadre. Ayan. Oy, wala din. Yung mga trap natin doon sa kapilang bangin. Marami yun. Huli. Okay, huli. Oy, ayun oh. Ayun na siya oh. Laki rin. Basit ka po, nagdakulanan niya. Pakat mo tala. Haan. Dabitik yan eh. Ang pinakatan ni. Atin eh. Pakat ko, di kaya. Wow, pakat. Yan yung trap ko guys. ito yung sinyalis oh. Yun na yung sipit oh. Umakyat. Yan, kilain mo. Uy. Alaki! Takal. Nice one. Grabe na to. Marami ng ating kuha. Puntahan tayo natin si Kulot. May nakuha daw si Kulot. Malaki Kulot. Ha? Wait lang, hintayin nyo kami. Wait lang. Siniswerte kami dito. Uy! Naalan. Hey! Nadurog san? Nadurog na ata mga Hunter. Alwadan mo, Hunter Kulot. Alwadan, ingatan mo. Ang dami tayong papandawin pa. Wala pa sa kalahati. Agito jibanger. Tira aratan dre.
Kamu kas taon. Siya. Dada lang mo. Ayun na. Labas mo, Kantar Brian. Basag na. Hindi iningatan ni Kulot, oh. Wala na. Ayun. Pwede lang. Nice. Pakarami na ng ating kuha nga dun. Punta tayo dun sa kabila. Aji DJ pakat DJ. Unag. Lang master. Tignan natin yung andun. I don't know. Yung bunang daw. Asaan? Punta na daw. May. Wait lang. Dapat ka kami dito pa lang. Ito. May kapit ah. Ano kasi Kantar Francis dito? Dito pa lang. Mantar. Siguro ka. Tapunan. Mayan. Tagal. Bilisan mo, Christine. Tagal mo, Christine. Aji sirok. Paka ko aja na doa. Ha? Paka ko ata nga doa. Bilisan mo, Christine. Malalim to, malaki to. Malaki? Inik ka mo ka tayo pasok ko Hoy, tan. magtagalog ka daw. Tinanggal mo yung pasok ko dyan, no? Di. Sa akin yan eh. Pasok tusok. Ah, tinanggal mo yung pasok ko dyan. Nagtagalog nga, Ilocano naman yung pasok. Ano yan, Kantar? May nakuha ka, Kantar? Ayun, may nakuha naman si Kantar Kulotay. Swerte. Bakit nadurog mo? Natanggal na naman yung sipit. Ang malas mo, Dre. Ano ba yan? Agiti dati ni. Unag. Agi pakat ta. Malas ni Kantar Francis. Tingnan natin tong mga andito. Kasi may mga trap kami Kantar Paul dito. Madami-dami rin. Yung andon. Ayun o. Nanguha yan. Tignan ko lang yung mga andito. Mga ka-hunter. Ampay. Medyo nalulobat na tayo. Buti na lang nagdala kami ng power bank. Yung andun. Tignan natin. Ay, hindi nanguha. Tignan natin itong andito kay Kantar Paul. Nangalang adwa? Dua. Nice, that's my trap again. Pakat ko. Kuda sa dua nagkabay. Okay. Nandiyan eh. Nanguha dalawa. Pwede na. Ha? Tigraman ka ko. Wait lang. Ito nanguha rin to. Dalawang magkatabi lang to mga hunter. Uy, ayun na siya. Bukra na. Lagdak. Lang laki guys. Siyempre, that's my trap. My trap. It's my trap. Double trap. Double kill like Dota. Ay laki. Ay, lucky. Ang laki. Ganun dire. Maburbur ng tanto. Dala-dala, di ko pa alam yung binibidyo ko na. Tingnan niyo yung aming mukha dito, oh. Hey! Nice, pakarami na. Patingin ko lo. Ayun, napakaswerte. Ako muna yun, Dre. Ako muna yun, Kantar Paul. Di pa. Ukain mo silang konti. Oh. Yung. Uy.
Lagyan mo na. Hirapan si Canterpole dito ulit. May kika dito ko na nga rin. Alalay lang yung pangbigod ko. Pwede mo talagang. Bili lang kali ko lang. Persen mungkin ito nih. Ini nalan. Ano? Ayos na. Hey, ukin na. Ni? Don't talk bad words ah. Ay, so, betul nih, Brad. Ah, alam. Betul nih. Walang pera. Wala na. Kawala. Sipit na naman. Kawala. Nakawala ulit. Huli. Huli. Hukayin mo. Andyan lang oh. Dito lang oh. Uy. Dito sa may bato. Balikan ko kayo mamaya pag nakuha mga hunter. May lobat na tayo. Kakagating na ako. Mahirap na. Masakit. Masakit pa yung iwan. Sakit daw maiwan sabi ni Canter Francis. Hindi. Kakagating ka lang. Ni? Bata pa ako, Cole. Okay. Nandiyan oh. Mong pakawalan. Tatlo na yung napapakawalan natin. 4 pala. Nga dato yan. Sila na iram mo. Okay. Ito na. Kunggunin ko para ano, lumuwang. Ilokaan ang taga. Guys, pagdigo tayo na ni. Digo nyog. Pagdigo tayo manan. No. Kananin mo, kanin. Kanan, kanan. May dito nih. Nagaduda nih. Nababalang pa siya. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Natalo. Hawakan ko. Oy! Oy, oy. Puro putik. Ayan mga hunter, mukhang hindi natin mabibideo lahat. Lobat na tayo 5% mga hunter. Hindi kitang gawin na. Sana maintindihan nyo mga hunter. Wala pa kasi. Pero nakakarami na. Wala na kasi kaming budget pang bili ng battery. Ito. Tignan nyo. Nakakarami na. Uy mga hunter. Hindi madilim. Hindi madilim. Kaya ayan. Siguro ang next video natin kung saan kumakain na lang tayo mga hunter. Sana maintindihan nyo mga hunter. Sad to say. Ibungo mo kami na. Pasti kayo. Pasti kayo. Mas dagka ko. Medyo dumog kita. Medyo dumog ka. Ta. Ta. Wala. La. Ibatog ito yun eh. Ta. Kasta. Dere. Paul. Medyo pasama ka Paul. Ito na yung 12 nating nakuha. Ay 20 palang nakuha natin. Ito ulamin natin yung 12 mga ka-hunter. Yung tigda dalawa iuwi namin mga ka-hunter. Lulutuin na ito. Simple lang. Tubig lang tsaka asin mga ka-hunter. Ang pagsasabaw pala natin mga ka-hunter is nyog. Yung tubig ng nyog. Masarap yun mga ka-hunter. Tapos yung paglulutuan natin yung naglutuan ng rice.
Sa races mga kanter. Rice. May ano pa siya oh, may kanin pa siya. Okay lang kasi Nilalagay na ni Hunter Francis at ni Hunter Paul. At si Hunter Kulot naman, ano na gumagawa na ng apoy at binubuksan na niya yung nyog mga kanter. At ako naman nagsasalita at nagbibideo mga kanter. At ito yung ating paglalagyan ng ating kakainin, yung bahay-bahay namin mga kanter. Tignan nyo naman yung ating kanin mga kanter. Oh, maitim-itim pa mga kanter. Naksut. At ito na mga kanter, nilalagay na yung ano, yung tubig ng nyog mga kanter sa ating kuray mga kanter. Yung aming lulutuin na kuray mga kanter, hindi pa kasya yun doon sa ano, paglulutuan natin mga kanter. Ayan o. Tignan nyo nga naman, hindi kasya. So pangalawang ano, para tig-tatlo kami yung ulamin mga kanter. Yun lang. Sabaw ng nyog, asin. Yun lang ang rekado mga kanter, tapos iluluto na. Okay na yun mga kanter. Ayun, at sinaing na ang ating kuray mga kanter. Hintayin na lang nating maluto mga kanter. At kumakain ako ng nyog na mamatangken-tangken pa. Luto ng ating kuray mga kanter. Pero may di pa naluto, iluluto pa ulit. O yun! So nice! Ang sarap! Wow! Ipiniwaras tayo na po. Waras mo ka. Budol ka. Yummy. Yummy. Oh, hoy. Tignan nyo yung ginawa ni Kulot mga kanter oh. Apat daw kami, hinati sa apat yung rice oh. Huwag ka saan mo pa ito. Oh. Tay mayo pa lang dire. Basta. Okay, nice. Ano lang. Okay, well played. Kain mga kanter. Tanggalin natin yung ano. Okay, nice. Okay. Yan. Oh, ang init. Kunyot ito. Ha? Suso mo. Suso iba na. Pangkaud. Pangkaud. Ay, may bilang. Diba? Wow. Ay! Ang pupula nila. Ang daming alige. Oh. Wow! Yummy, manter. Hi! Uy! Ay! Wow. Wah! Yung konsen lang. Patay wala ka. Mamin pa lang. Wah.
Wah, wah, wah.